guys! Tayo po ay pupunta kay na Roxanne. Yan, meron po kami Boodle fight doon. Kaya nagluto po kami, nag-abala po kami kanina. Get together. So matagal na po tong plano namin, kaso ngayon lang po siya na-push. Hindi po magkatugma sa busy ng schedule ng bawat isa. Wait, saan ako susuot? So ayan, we're here. Adventure. Dahan-dahan. Halika dito. Jade. Uy. May pang ganon ba? Anong may pang ganon? Oh my goodness. Oh, Jade ha? Ako muna. So ayan, matirik ang daan. Jade, please, ingat. Ayaw niya magpahawak eh. Pataas. Ayan, pataas. Gusto ko yan pataas. Kawak. Ilog. Be. Kailangan talaga dito ng balas eh. Oh no, oh no. Okay. Do. Gana. Pakyat. Jade, hawak. Kadami to. Bisa ba't may dadaan? Bilisan mo, hawak. Ayaw pa lang. May dadaan nga. Saan na tayo? Saan na tayo? Baka iba sinutan. Ay, yun. May aso, Jade. Maghanap tayo ng saging. Dahon ng saging pala, hindi saging, bunga. Dahon ng saging, paglalagyan ng ating pagkain. At Boodle fight nga po. Saan? Yun. Dito daw tayo. Dito daw tayo. Kumukuha pa ng kutsilyo si Rox. Set up the table. Exercise lang. Malakas. Ako'y nag-iit. And we are here. So, tayo po ay magkakainan na. Tapos, mamaya ay magbibigyo kay at kung gustong uminom, pwedeng magtagay. Marami pong salamat sa patuloy pong pinagkakaloob sa aming kalakasan. Salamat po sa nagdaang 2022 sa aming kaligtasan. Nawa Panginoon sa 2023 po ang aming maranasan. Iba yung kalakasan. Lord, marami pong salamat sa pagsasaluhan namin ito.
Nawa ay magsilbing kalakasan ng aming katawan. Maraming pong salamat at kami ay nagkasalo-salo. Sa iyo po ang papurit, tanging pasasalamat sa ngalan ng Ama ng Espiritu Santo. Kain na na. Kain na na. Oh, ayun na na. Oh, sige na. Start kain na na. Tatlo na lang ang natira. Kung sino mananalo dyan. Ayun. Ito yung medium. Small, medium. XL. Silip medium. XL. Parang gamit na ngayon, no? Ayan guys, natuloy na po yung aming get together. So, siya. At ang tagal-tagal na talaga nito. Hindi na po picture mo. Bago mag-Christmas. bago pa mag-Christmas ka. Natanda. Kasi ito na nga po. So, wakas. May ano ko. Nawala yung tiyan ng bangus. Tapos, pasukan na naman. E di syempre, back to normal. Kaya ang sabi ko, dapat bago magpasukan. Natuloy na. Leche flan, andun leche flan. Tsaka macaroni salad. Ayan. Ay, ano, Kaya dalawa na lang kaming natira. Ano na yung isa? Kaya na kaya, nag-ut nga na. Hindi na kinaya. Sumuko na din. Ako na nanalo. Meron pa ako, nakisipa. Wala na yan.